Hello guys. Ngayon magre-repair tayo ng portable hand drill. Ang brand niya is Black & Decker. Ayan. So ito ang naging problema nito, naisaksak siya ng 220. 110 volts ang ano niya ng ang supply ng input nito. So ayan, nakita niyo nabasag kasi nga ano daw umusok daw yung ano niya, adapter niya. Ayan. So ayan. Bago tayo mag-start doon po sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, like and share na po kayo at click the notification button para sa mga susunod pa nating video. So ayan. So dito ahead of time ginawa ko dito. Wala po kasi itong tornilyo. So kung nakikita nyo, ayan. So nilagari ko siya dito para mabuksan lang siya. Ayan, lagaring baka lang po ginamit natin. So para kung sakaling ma-repair natin 'to, may babalik pa natin. Lalagyan lang natin dito ng cable tie or pwedeng ano natin, lagyan ng tape. Ayan. So as in ano pa rin, original pa rin. So dito hindi natin may babalik. Maglalagay na lang tayo ng plug. Ayan. Ito. So, yun. Duduktong na lang natin. Kung sakaling marirepair natin. So, ayan. Start na tayo. So, dito. Kung makikita nyo. Pag binuksan nyo to. As in, transformer lang siya. Ayan. So, tingnan natin yung kanyang input. 120 volts input, 60 hertz. Ayan, ang output niya is normal niya. Ayan, 10.15 DC saka 11.6 DC, 165 milliampere. So ayan, naisaksak ito ng 220. So ang unang ito trouble natin dito, kaya end of time nilagari. Binuksan ko na siya to para hindi na tayo tumagal. So ito. Doon po sa mga hindi pa nakakaalam, meron pong fuse ang transformer na ito. Ayan. Meron siyang fuse. Ayan. So inano ko na rin siya. Binuksan ko na rin. So dito makikita nyo kung ilang ampere. So dito kailangan marunong pa rin kayo gumamit. Need nyo may knowledge kayo sa paggamit ng tester. Kasi hindi nyo marirepair yung isang katulad nito na hindi kayo marunong gumamit ng tester. So dito ang gagamitin natin is resistance. So ito, lagay natin siya sa times 1. So resistance lang muna kailangan natin. So ayan. So dito na tayo didiretso sa fuse niya. So lahat po ng ano, meron siyang fuse. So kasakaling may saksak kagaya nito, naisaksak ng 220. So ayan ang nangyari. So protected pa rin siya ng fuse. Ayan. So ito yung fuse niya. Makikita nyo kung ilang ampere. Ayan, 2 ampere. 250 volts. 2 ampere. Ayan. So i-ano natin, check natin. So hindi natin kailangan i-calibrate pa. So ang kailangan lang natin is malaman kung open or, kasi pag dito continuity lang eh. Pag pumalo siya, sabihin buo siya. Kasi pagka hindi pumalo, sabihin sira yung piece natin. So ayan. Natin tester. Ayan. So dito. Ayan. So di natin kailangan tanggalin pa. So dito may dalawa siyang paa. So tatap, susundutin lang natin siya dito. Ayan. Oh. So tingnan niyo po yung ano, yung tester. So ayan, pumalo siya. So hindi ito shorted. Sabihin may continuity, buo pa yung ano natin. Fuse. So ayan. So next step natin para makasigurado tayo. So dito ano na eh,
meron na tayong pag-asa na so, hindi ko rin maano kung bakit ganun na buo pa siya. So ang analyze ko rito is 250. Kaya niyang i-support yung load ng 220. So ayan, kaya ina-analyze ko kanina bakit nasaksak ng 110. So dito siguro nakalagay na ayan, nababasa nyo 250. So kaya hindi siguro siya na sira. Ayan, 250 volts, 2 ampere. Ayan. Ayan po ang ano natin, fuse. Ayan. So, next dito naman tayo. Para sakaling ano to, so, check natin yung sa ano naman niya. Dito sa kabila, side. Check natin yung circuit niya dito kung may na ano ba. May naging shorted o ano man. Pumutok. So, doon po sa mga ibang tech, meron din kasi maging mag-overconfidence sa trabaho. Kasi para iwas back job na rin. So, dito na rin, backlash naman. Kalasin na rin natin. At i-check na rin natin yung dapat i-check. Kasi mahirap kasi yung na kalas mo, tapos nabuo muli. Tapos hindi mo pala na-check. Doble trabaho. So, skip lang natin para mas mabilis. So ayan guys, kinalas ko na. Check natin yung ano, check natin dito yung diode. So ayan. So ayan po ang kanyang value. Ayan, nakikita nyo. IN4002. Ayan. So dito, kailangan check natin yung kanyang so dito kasi pag gamit natin is analog tester opposite ang nagiging positive nya is yung may puti. Ayan, makikita nyo rito yung may yan, yung may guhit na yan. Ayan, ito negative. So pag ang gamit nyo naman is digital tester, baliktad naman, ito nagiging negative. Doon po sa mga nagtataka bakit ganun pag gumamit sila ng tester. So, dapat alam din nyo bakit ganun. Kasi ang proper talaga, ang pag makikita nyo sa symbols nito, ito ang positive talaga, ito negative. So, ang pag sinundot natin ito, ang positive niya is nandito sa may guhit na to. Ayan, sa may, kita nyo ito, sa may silver na yan. Andito positive. So, kailangan to, wala siyang, hindi siya mag-open. So, pag may nag-open, sira ang isang diode. So, dito sa resistor naman ito, so, tingin ko, wala naman siyang sira. Kasi, makikita nyo, kung magiging, ano to, meron siyang sunog. So, dito sa appearance niya, okay naman. So, ang kadalasan, kasi ang mangyayari dito, ang input lagi, ang output na niya sa AC, ayan. Pag galing dun sa transformer, so ito yung sa AC natin, dadaan siya dito sa sekunda, sa ano niya, sa output niya, dediretso siya dito na sa AC. So, ito ang una yung sisirain. So, dito muna tayo magto-trouble. Ayan. Dito. Ayan. So, check natin kung meron siyang shorted. Open. Pwedeng shorted kasi pag inopos, pag pinagbaliktad mo siya, kamukha nito. Kita nyo guys. Teka, ano natin. Para mas lalo nyo makita. Pag sinundot natin to, ayan, tignan niyo yung pointer. Ayan guys, sundot ako dito, so hindi siya pumalo. Yung itim ko nandito sa kabilang side sa may guhit. Ayan, hindi siya pumalo. So pag
kailangan pag inopposite mo siya, may palo, may continuity siya. Ayan. So yung ganun lang mag-test. So kung nag-aalangan kayo na baka to shorted, mas mainam, iangat nyo yung isang paa, yung apat na yan, iangat nyo. Kasi magkakaduktong yan eh. So, yun, pwede natin gawin para mas ma-ano nyo, mas lalo nyo maintindihan. So, cut muna natin. So, ayan guys. Idinisolder ko yung isang paa, yan, nakaangat lahat. Kabilang side lang. Ayan, kung makikita nyo sa video, ayan. Kasi mas maganda kasi i-check in yung mga diode na ito isa-isa kung nakaangat para hindi kayo magduda kung kasi pwedeng lalabas nito lahat yan okay kasi nakaano eh kasi ang mas maganda talaga proper way talaga ganitohin niyo yan isa-isahin yung ganyan ganyan lang naman din niyo naman babaklasin lang kasi yan pag sinundot niya makikita niyo talaga ang magiging sira kung may shorted dito. Ayan, sisay natin. Ayan, dito. Ayan. Ito, sundot tayo. So yung itim ko dito. So open siya. So pag dito sa kabila naman. Ayan, nakikita niyo. Ayan, pumalo yung ano natin, tester. Ayan. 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 So mayroon siya continuity. So pag inopposite, kailangan so hindi siya shorted. So ganoon din gagawin yung bawat sa ano sa iba. Sundot lang. Tapos baliktarin niyo so hindi siya pumalo. O pumalo siya. So good. So, ganun din sa kabila. O, pumalo yung tester natin, yung pointer. So, balikta rin lang. So, pasensya na kayo sa aking video. Hindi, ayan. So, good ulit pangatlo, yung pang-apat. So, ayan, kita nyo. So, pumalo. Opposite ulit natin. So, yun. So, ibig sabihin, itong apat na diode na to, lahat sila okay. So, ayan, inangat natin yung bawat isang paa niya. Yung kabila lang naman. So balik na natin. So, ang ano ko dito, okay pa yung ano, okay pa tong ano na to, charger na to. So, yun, pasalamat tayo dahil magagamit pa. So, hindi natin kailangan, wala tayong ni-replace dito. So, yun, balik na natin to. So, magiging ano nandito, yung sa mismong ano niya, maglalagay na lang tayo ng ganito. Ayan. So, katuloy natin para ma-ano na natin. Para makita niyo yung magiging ano nito, itsura. So, guys, ito na. Nabuo na natin. So, kinat ko lang kanina para mas mabilis kasi medyo matagal. So, ayan. Ito yung itsura niya. So, dito naman, since na okay pa siya, okay yung fuse niya, lagyan lang natin dito ng tape para nakasil tuli siya. Lang. Ayan. Tapos ito tinanggal ko na rin yung ano niya, terminal. So ayan, sa AC niya. So magduduktong tayo dito ng saksaka na lang. So ito, meron tayong spare dito.
So hinang lang natin, tapos yun, tapos test na natin. So katuli natin para makita natin yung tsura. So guys, ito na, hinina natin, ginamitan natin ng shrinkable tube. Ayan. So iano lang natin, initan para malinis ang ano niya, pagkaka meron siyang balat. Instead na electrical tape, ang lagay natin ito na lang. Ayan. Tapos init lang natin ang solder para mag shield. Ayan. Ganun lang yan. Init lang. Pwede rin gamitan nyo ng lighter. Ayan. Para mas okay din. So ayan. Balik na natin doon sa kanyang lalagyan. So dito, ilalabas na natin yung ano niya. Ay, nadurog. Basag na talaga. So pwede, anyway, pwede na rin. Kasi naman sa walang kahalang yan. So yun, madali natin. Yan. Tipa na lang natin. O, cable tie. Pero dito available natin is tape. So balutan na lang natin ang tape dito. So guys, dito sa ginawa natin, so ang ano natin dito, ang naging findings natin dito, wala naman naging sira. So nalusaw yung pinaka ano niya dito, yung itong adapter na to. So tinik naman natin lahat, pati yung diode niya, fuse. So okay. So yun. Kasi wala naman tayo ibang pwedeng i-check kundi yung ano na yun. So yung transformer, hindi natin na-check. Pero ang kailangan talaga dun is yung fuse. Malaman natin kung okay. Kasi yun ang una mong sisirain muna ng ano eh. Pag naisaksak siya ng 220. Test natin sisaksak. So kailangan natin dito ng EBR. So ito, gamit tayo ng EBR. So kailangan 110. So ito pwede natin i-convert ng 220. So wala tayong transformer na available na pwedeng ano gamitin. So yun. So ayan, meron naman tong 110. Ayan. Ayan, 110. Hindi natin sasaksak. Ayan. Saksakan natin sa 110. Lang natin. So
So ito na po. Ayan, bukas na. So bago natin ilagay yung battery, magsukat muna tayo ng boltahe kung may pumapasok na ano. So ang nakalagay dito, nawala pala. Nadurog. Ang output niya is ano, 13. Ah, 13 ba? Teka, tingnan natin. 11. So ayan. Lagyan na natin ito para buo naman. Ayan guys. Tensya na kayo, nadurog eh. So luma na rin. 11.6 ang output. 120 ang input. So ayan, kalikulin natin. So ayan, nakasaksak na. So ito magsusukat. Lagay natin yung ating tester sa 50. Sundutin lang natin yung terminal niya dito para makita natin yung kanyang ano. Susukat tayo ng boltahe. So ayan, tingnan nyo to guys, papalo siya dito. So kailangan makakuha tayo ng, kasi to magdadrop naman siya eh. Ayan, kita nyo yun. Susundutin natin. So ayan, pumalo siya ng 15 volts DC. Ayan, kita nyo, nakalagay siya sa 50. So ayan, sinundot ko. Ayan. So sabihin, meron, okay na siya, meron na supply yung output niya, from input saka output, 110. So ayan. So charge na natin to para makita natin kung nagpa-function na siya. So check lang natin to kung may laman pa. So ayan guys, nakita nyo, pumalo siya. So ito yung battery niya. So meron siyang reading. Pag binaba natin sa 10 DC. Ayan. So meron pa siyang 4 volts. Meron pa siyang 4. Ayan, kita nyo, may laman pa. So hindi rin gagana kailangan, charge muna natin. So ayan. So nilalagay lang itong kaganyan. So ayun guys, ayan. So ito, ganun lang po guys. Sana marami kayo natutunan sa aking shinare na video. At like and share na rin po sa mga kaibigan nyo. At wag kalimutang i-click ang notification bell. At yun lang po, at maraming salamat.